Paulit-ulit kayong naniningil sa nakautang sa iyo. Hindi ka pa rin nabayaran sa mataas na panahon. Ano ba ang gagawin mo? Ito ang gagawin mo. Kung ang utang ay hindi lalagpas ng 1 million pesos, pwede mong i-file ang tinatawag na small money claims. Kung magkapitbahay kayo, dapat isampa mo muna ang reklamo sa barangay. Kung hindi ka pa rin nabayaran, then matapos ng mediations or conciliations, walang ariglo na nangyari. Matapos na nakakuha kayo ng certification to file action sa lupong tagapamayapa, pwede mo nang isampa ang kaso or pwede mo munang i-extend at bibigyan mo ng chance ang nagkautang sa iyo. Magpadala ka ng written demand sa hindi pa isampa ang kaso. Doon isampa ang small money claims sa Municipal Trial Court. Merong form na i-fill up, merong documents na inauthorize ng abogado, at sa timpo ng hearing sa kaso, hindi na kailangan ang abogado.